Ayun. Hello po, Donya Pidang po, mangungumusta lang kasi matagal-tagal na rin hindi ko po ginagamit tong YouTube ko. At ayun po, tamang-tama nandyan si Mrs. at inaasikaso niya yung baby kasi tulog pa. So, ayun, sana po sa lahat ng mga kapwa ko na nasa abroad, sana po okay lang kayo. Sana okay yung mga pamilya nyo at sana po okay yung mga health nyo. So, parang, ayun, nabuboard lang ako at sabi ko, mabisita ko nga yung YouTube ko at matagal-tagal na rin hindi ko ginamit. So, ngayon po, nasa bahay lang kami. Bali, wala po akong trabaho. Parang off ko na po. Wala akong trabaho na, parang 1 week na. So, dito lang, pag off, ganito lang, nagluto lang ako ng munggo. Ayan, di ba? Munggo yan. So, ayan, tinatakuluan ko. At syempre, alam mo naman tayong mga Pinoy. Ayan, yung merienda namin. Ayan. Oops! Pandesal. Hindi nawawala yung merienda pagdating sa ating mga Pinoy. At syempre, yan po, hindi po sa akin yan. Or nainom ko na matagal na. Pero yung bote, ginagamit ko lang pang vlog. Ayan. At kung napapansin nyo, ang daming mga malalaking tawag dito, saging. Ito naman ay ito yung gagawin kong turon. Ayan. Alam mo naman tayo sa abroad, namimiss natin yung mga pagkain Pinoy. Ayan. At ito po ang iniwan sa akin, kumain yung mga kasama ko, at sa akin po yan. Ako ang maghuhugas mamaya. Ayun lang po. Yun lang. So, time check. Mga anong oras na ba dito? So, bali, alas 2 po ng hapon dito sa United Kingdom. At medyo hindi maganda ang panahon ngayon. Pero, yan yung mga sampay namin sa garden namin. At ayun, akala ko, Oy! Ayun si baby! Ayun si baby! Akala ko na kung sino yun. Ayun! Kagigising lang. Hello! Hello! Ayan siya. Nag-iindaw. At ito po yung munti naming sala. Ayan. So yun po yung 4x4 ni baby. So ayan po, tahimik lang. Oh, hello! Kagigising lang. So ayan po. At ito naman po yung aming garden. Ayan. At yung barbecue. O yan. Yan na. Yan yung sinasabi ko eh. Luto na yung Ito na yung nagsasabing halika na. Ayan. Kung medyo kulang pa ng konti, kailangan pa nating sunugon ng konti. Yung pandesal natin. Ayan. So, konti pa hanggang sa medyo mag-brown yan ng konti. So, maybe 2 minutes, tignan natin, tapos balikan natin. So, ayun. So, maraming salamat. Sana mabisita ko pa itong YouTube channel ko para naman, may tawag dito, may pampalipas oras. So, ito naman yung dati naming aquarium. So, lalagyan ko yan ng sirena. Kasi nandito na ang shukoy. At maganda sana pag tilapia, pag gutom ka, ayan, bang! Kuha agad. Pero anyway, magandang araw po sa inyong lahat and God bless po sa inyong lahat. Sa mga nasa abroad na nalulungkot, mag-pray lang kayo at yun lang. At ito na sana sa Pilipinas, andito na parating naman yung mga typhoon, mga tag-ulan na naman. Sana stay safe at ingat-ingat po palagi. Maraming salamat and God bless po sa lahat.